Hi guys! Welcome back to my channel! At ako po si Farah. I'm a teacher. And for today's video is gagawa po ako ng ganito. Kung paano ko po ginawa ang ganitong kilay look. Kilay 2019. Bushy look. Disclaimer lang po, hindi po ako expert sa mga ganito. Yung akin lang po is experiment lang. And gusto ko kasi yung kilay ni Marga. Hindi ka napapasok sa school. So, honestly, kakagising ko lang po. And, ganito lang ako. Nag-myself. Garnier. Baka naman. And, after that is nag-blush lang ako, tsaka yan, para walang suklay-suklay, ganyan-ganyan lang daw look. Naisipan ko lang mag-video to paano ba yung usong kilay ngayon, yung bushy-bushy, yung ganyan. Ito po yung natural kilay ko. So, gagawa tayo. Let's start! So, the first thing that we need to do is dapat po may nito tayo. Ayan, is fully. So, shape lang, i-brush lang natin yung eyebrows natin para parang di pantay yung eyebrows ko. Hindi talaga siguro yung life. Okay, enough. Then, next is, I have this, ano to? Wonder Brow. Sorry, cellphone lang kasi. So, yan. Nabili ko po ito sa Lazada. May kasama siyang spoolie. Wala na itong linis. Hindi kasi, ngayon ko lang gagamitin ulit. Kasi usually, yung ginagamit ko is ito, yung mascara. Pero napansin ko is medyo brown naman yung hair ko. Tapos ito sa brown dark, hindi siya bagay. So, bumili ako nito sa Lazada. I ordered ng ganitong kulay to try. So, let's start. Wala kong nilagay na kahit anong ano dyan, pencil or yung ano niya is ganito. So, since hindi ako marunong gumamit ng ganito, saan ba yun? Sorry po, hindi ako focus. Huli na lang gagamitin ko ito. Dami pa dito. Dito natin siya uunahin. Kita niyo po ba? Sobrang light lang. Nakikita niyo ba yung difference? Wala kasi ako buhok dito, manipis lang dito ng side, yung mga gilid-gilid. Okay, then dito na naman po sa kabila. Let's see.
besh. So, after nyan, is brush natin ulit para may form siya. Alam niyo yung kabila, hindi pantay. Diba ganyan naman talaga yung mga eyebrows, hindi pantay. Kahit nga yung mga mata natin, yung isa malaki, yung isa maliit. Hindi po talaga kasi ako marunong magkilay. Ngayon lang po talaga ako nag-try ng ganito. Pasensya po. Okay, if nakuha niyo na po yan, gusto nyo kilay, is lilinisin na lang po natin yung mga excess fat. Dito ka, ma'am. Magkita ka sa akong video, oy, oh. Ayan. Ito pong concealer ay from Sansan. Kasi hindi nagpo-focus. Ito na lang po kasi naubos na yung ano ito? Pencil. Eyebrow pencil. Yan na lang po natin. So, ginagamit ko na lang yung this one. Yan. Kapal pa rin. So, i-brush na lang po natin. Wala nang brush yan, kamay na lang yan. So need pala talaga concealer, no, para malinis yung kilay mo, kasi ako wala nang concealer diretso na. Kasi malilate na ako eh. Hindi ka na papasok sa school kasi. Hello guys, gusto ko yung kilay ko ngayon. First time. So, i-brush natin ulit. Para mo kung natural talaga. Yan, napapansin ko parang kulang yung dito. Lagyan lang natin konti. Para ma-shape naman siya. I'm using yan, ito na lang po siya kalit. Sa Maybelline. Yung dito po. I-shape lang natin. Parang walang buhok dito na side. Kasi parang walang buhok dito na side. Ang hina ng boses ko.
Ito, makapal na. Hello, gusto ko talaga ito. I'm proud of myself. I'm proud of myself. So, hindi po talaga ako magaling mag-makeup. Yung wala lang. Kasi yung ano ko, ready to go makeup ko is yung lipstick lang, blush, tsaka kilay. Yun lang po talaga. And pulbo. So, ito po yung kilay ko. Hope you guys like it. Sana po may natutunan kayo. And, i-share ko lang po pala kung bakit po medyo makapal yung kilay ko. Hindi naman masyadong makapal, hindi rin po masyadong manipis, medyo lang. Kasi every night, ay hindi po every night, pag di ko lang nakalimutan, is naglalagay po ako nito. Castor oil. At ito po ay free from Lazada. Nag-order ako ng, I think, ano ba yung in-order ko? Moisturizer. Tapos may free na ganito. Ang nakalagay is, thank you. Please consider leaving us positive feedback if you are happy with your purchase. So, every night, naglalagay lang po ako ng castor oil para pag nagising. Alam niyo na? Yan po. So, please, if you like this video, give it a like. And please po, sa hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe to my channel